Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy. Magandang araw mga pre, mayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. Breaking news mga pre, pinakamalaking upset win para sa bansang Australia ang ginawa ni George Kambosos Jr. Tinalo niya ang unified champion at undefeated na si Teofimo Lopez via split decision. Napakagandang bakbakan ang pinamalas ng dalawa. Knockdown si Lopez sa round 1 mula sa counter right ni Kambosos Jr. Tumba naman si Kambosos Jr. sa round 10 mula sa pamatay na kanan ni Lopez. Parehong duguan pero tinapos ng dalawang mandirigma ang buong 12 rounds na bakbakan sa score na 113 to 114 for Lopez, 115 to 112 at 115 to 111 for Kambosos Jr. Nakuha ni George Kambosos Jr. ang WBA, IBF, WBO at The Ring lightweight na titulo. Swerte ni Kambosos mga pre, pero maswerte ang tumalpak sa kanya. Sobrang underdog ni Kambosos Jr. sa postaan nila. Sa interview, sinabi ni Lopez na siya daw dapat ang panalo. Sa score daw niya ay 10-2, 10 rounds para sa kanya at 2 rounds lang kay Kambosos Jr. Kayo mga pre, ano sa tingin ninyo? Sakto lang ba ang desisyon ng mga hurado? I-comment nyo lang sa baba at babasahin natin yan. Huwag kalimutang i-like ang ating video at pakipindot na rin ang subscribe button kung ikaw ay bago para umabot na tayo sa 200,000 dito sa munting tahanan ko. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping permi.